guys ang aking ingredients ngayon sa aking lulutuin. Ayan, laing. Ayan. Yung unod ng gabi. Tapos ito yung luya, bawang sibuyas at sili. Ayan, gata. Ito naman ang karning baboy. Ayan, ito na siya lahat. Ayan, magsisimula na tayo mga kadayot. Good morning mga kadayot. Ayan, ngayon magluluto ako mga kadayot ng aming ulam pananghalian. Ang ito, ayan, ito yung unod ng unod ng gabi at ito yung dahon niya at yung paklang sa Bicol. Ayan. Ilalagay ko na yung asin. Sunod yung bawang, sibuyas, at ito yung mga bawang, sibuyas, at hindi pwedeng kalimutan ang luya dahil ito ay masarap talaga sa laing. Isasabay ko na itong mga kadayot na. Isasabay ko na rin itong baboy, karni ng baboy. Isasabay ko na siya para lumambot na rin siya. Ginisa ko muna siya mga kadayot yung karning baboy para mawala yung kanyang lansa at taba. Ito yung unang gata. Tapos ito mamaya, yung pangalawang gata, ilalagay ko naman sa pag malapit na siyang maluto. Para talagang sobrang, yan, yung sobrang malasa siya at masarap. Yan, babalik ako mamaya pag kumulo na. Sasabay ko na rin yung mga kadayot, yung niya, yung dahon tsaka paklang. Para sabay-sabay na silang maluto. Puno na, ang dami na. Puno na mga kadayot. Ayan mga kadayot, ito na yung pangalawang gata, ilalagay ko na siya. Sa kuya, dali mo tutong kayo, di mo tutong ba? Halo, kuya. Ano si Dixon? Brad, ako, pwede ka. Ay, sino? Ilalagay ko na rin yung seasoning.
Ayan mga kadayot, luto na po siya. Ayan. Ayan, luto na. Nalagay na sa plat. Ito na. Wow! Dami niyang gata. Yung sili. Yan. Ayun sa kabila, nagpiprito ako ng tulingan. Nagpiprito ako ng tulingan mga kadayot sa isa. Manap. Sarap nung ano, may sarap yung ano niya, yung unod. Init. Sobrang sarap. Yan. Magdadala na ako kay na mama at kakain na kami. Ayan na. Ito na ang aking laing espesyal. Ayan mga kadayot, magbibigay na muna ako sa bahay ng mama ko kasi tanghali na, gutom na sila. So hanggang sa muli, hindi ko na sa inyo ipapakita yung pagkain ko at nagprito pa ako. Ayan, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, sana po i-subscribe nyo ang aking channel at pakit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong vlog. Maraming salamat po sa mga hindi nyo pag-skip. Thank you po. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye!